Okay guys, ito yung ating mga ingredient. Bawang, sibuyas, patis, oyster sauce, hipon, puso ng manok. Kung may atay, pwede. Kaso nahuli lang ako sa palengke, kaya wala akong nabili. Ayan yung mixed vegetable. May broccoli, sayote, may carrots, may bell pepper, may beans, may repolyo. Ayan. Ayan guys, mixed vegetable na pang chop suey. Ayan. Ayan na yung ating mantika guys. Pag mainit na, ilagay na natin yung ating bawang tsaka sibuyas. Antayin lang natin siya mag-brown. Okay? Ayan na siya. Brown na siya. Pag brown na siyang ganyan, ilagay na natin yung ating sahog. Ayan. Yung sahog ko guys is hipon at saka puso ng manok. Wala na kasi akong naabutan na atay sa palengke. Ubus na po. Kaya puso na lang ng saging yung aking, puso ng manok yung aking nabili na lang, saka hipon na lang. Pwede naman yan. Ayan, igisa-gisa natin ang ganyan guys. Ayan. Antayin lang nating mag-brown para tanggal lansa. Ayan na guys, yung ating ilagay na natin yung ating oyster sauce. Ayan, sa ating sahog. Malasa kasi siya pag may oyster sauce guys eh. Kaya naglagay ako. Ayan. Oyster sauce. Ayan, halu-haluin lang siya guys. Ayan. Tapos, ilagay na yung mixed vegetable. Ayan. Halu-haluin lang. Hanggang mapunta yung lasa sa taas. Ayan na yung ating finished product guys. Ayan na. Nakalapit lang po yung camera kaya marami siyang sabaw na tingnan. Pero pag malayo, konti lang. Let's go. Kain na tayo. Hi guys, good morning. Ngayon, titikman na natin yung aking nilutong chop suey. Broccoli guys. Try nyo yung chop suey nga na yun na may
oyster sauce. Sarap. The best. Don't forget to like and subscribe to my channel, guys. Thank you so much. Hanggang dito na lang. Bye!